YouTube channel. So, andito na yung pangatlo namin pang 3 days. Ayan. Buksan na natin. So, ito muna. May chicken. Chicken kahapon, chicken na naman ngayon. And then, ito fish ulit. Last time fish din, yung first day nila. Pero medyo mas, may ano to guys, medyo wet. May sauce. And then, next, broccoli. And medyo may mushroom. Ayan. The last one is, wala, ano silang pork? Potato and carrots. Ayan. Then, may sticky sauce siya. Parang adobo, parang ano. Ayan. I want to try. Meron ba? Ayan. Yes, pinapay. Okay naman. Yung taste. Okay lang. So, ayan guys. Meron pang 2 days. Ayan. So, tingnan natin kung ano yung, sana naman may pork guys. Walang pork eh. Meron siyang chicken. Laging chicken. Tsaka fish lang. Hindi naman siya halal. So, ayan. Dumating na yung, ito yung pang-apat, 4 days namin na order sa kanila. Medyo hagad ako. Kasi pinapatulog ko yung baby ko guys. And then, ayaw niya matulog. Ako yung inaantok. Hindi siya natulog maghapon. Laro siya ng laro. Kaya ito itsura ko. Masakit sa ulo. Masakit sa ulo. So, ito yung pang 4 days. 1 day, isang araw na lang. Okay. So, let's check kung ano yung pinadala nilang food. Cocomelon. Cocomelon. Okay, ito yung first. Oh, parang ano siya, parang lumpia. Ate, mapaduro sa itong tugang mo. Para siya guys, lumpia. Ayan. Lumpia. So nice. Wow! So nice, lumpia. Kung natatandaan nyo guys, last time, parang pangatlong araw, meron silang yung akala ko yung lumpia, yung fried lumpia, yung triangle. Akala ko may meat siya sa loob. Vegetable din pala yung nasa loob. Ano siya guys? Ano ba to? Meron siyang patatas. Ayan, potato yung nasa loob niya guys, na hiniwa siya ng cubes. Yun, yung pa-square, mga cubes. Ganun, yun yung nasa loob ng triangle na akala namin fried lumpia. Ayan, so ito, I'm not so sure. Si Chen, ayan, kunin ko nga ito. Check natin kung ano siya, kung may meat sa loob. Ito guys, parang ano siya, giniling. Giniling siya guys na may gulay. So ito naman yung isa. Oh, chicken. Ayan, parang adobo. Try nga natin kung ano yung lasa. Medyo matigas yung meat. Ay, parang ano. Parang not sure kung magugustuhan to. Pero ano siya guys, masarap. May tausi. Ayan. May tausi. Medyo marami yung meat niya ngayon na. Oh, di ba?
Hindi katulad last time na ang ano, Diyos ko, lalo na yung first day, ano. And then ito, ayan. Ito naman, tofu. Parang spicy siya, guys. Spicy tofu. Kung hindi makakakain ng pwede mga anak ko nito. Spicy nga. Wait, what this? This one tofu, spicy tofu. Hindi pwede. And gulay. Ano siya, cabbage. As usual, walang halo. Carrots, isang carrot. Hindi, wala siyang meat. Ayan. Gulay lang talaga. And then medyo may konting sauce. Masarap naman siya, pero okay naman yung lasa. Ito mga nakarang, yung ano, yung una, yung pangalawa tapos yung pangatlo. Una, pangalawa, pangatlo talaga guys, ano talaga siya. Parang luging-lugi kami doon sa $30. Kasi every meal, $30 yung ano, binayaran namin. Tapos ngayon wala na siyang sabaw kasi ano, 'di ba yung sabaw na binigay nila sa amin parang free lang din. Kasi ano lang siya, beans, and then yung meat, 2 cubes na meat. Ayan kaliit. 'Di ba? So sabi, nagreklamo talaga si Mister nung una. Kasi nung pangalawa, ganun pa rin yung pinadala nila sa amin. So parang hindi na, okay lang, hindi na nag-ano si Mister kasi kahit ano namang ano yun namin, hindi nag-ano. Yung pangatlo ganun pa rin. So ito, medyo okay ngayon. Medyo okay naman na ngayon. Kaso nakalagay kasi doon sa ano namin, parang may, di ba, pag mag-o-order ka, magki-catering ka, mag-aano ka kung spicy o hindi. Spicy kasi itong isa. Ayan. So sinabi na namin bawal kasi nga ano, may bata. So okay lang. Masarap naman lahat ng luto. Masarap naman siya lahat. So tingnan natin guys sa bukas, kasi yung bukas yung last na deliver nila sa amin. So check natin kung ano yung mga food na ipapadala nila sa amin. Ayan, see you tomorrow guys. So ngayon yung 5 days nila. So ito na yung last na ano, dala nila ng pagkain dito sa amin. Yung food kahapon, masarap siya guys. Yan, nagustuhan namin. Pero yung chicken, hindi nagustuhan ng mga kids. And then yung tofu, maanghang nga siya. So sana walang maanghang ngayong araw. Ayan. So yung nakain lang nila kahapon is yung gulay, yung cabbage, and then yung parang ano ba to, yung parang lumpia pero fresh. Ayun. Kumain din naman sila ng chicken, pero ano. Ayan, chicken ulit siya guys. Ano to, fried chicken. Ayan. Fried. Parang ano siya, parang popcorn chicken. And toge. Ang gulay nila walang halong ano, karni man lang or giniling, basta pag gulay-gulay lang talaga siya guys. Ayan, toge siya, may kamay na nag-aano diyan, nangingihala. Gusto nang lasaan yung chicken. Ayan, yung toge. It's nice. Parang sauce lang siya guys. Parang ano lang siya. Yan, parang nilagyan ng ano. Walang halo. And then this one, egg. Egg to na in-steam. Egg. For $30. May bawas. Hindi, kinat nila. Parang hinati-hati nila. Ayan. Egg lang to guys na in-steam. And then nilagyan ng sauce. Kasi nagluluto din kami nito eh. Ano siya? Yung egg, di ba, aanuin mo siya, i-scramble mo siya. And then, lalagyan mo siya ng water. Tapos, lagyan mo siya ng seasoning kung gusto mo. Pero, ang nilalagay namin, salt lang.
Ayan. And then ito, gumawa na lang sila ng sauce. Ayan, egg. Steam egg to na inilagyan ng sauce. Ayan. Luluto ako niyan kapag breakfast kay Siuhei. And then fish. Pero iba na yung sauce na nilagay nila. Mayo. Mayonnaise. Right? Guys, ito yung binibili kong mayo na. Tignan nyo, yung mayo. Diba? Yung Ladies Choice mayonnaise. Ganyan. hindi siya ginawa, guys. Talagang binili, na lang siya. Naripack lang nila yung mayo. Ayan, for $30. Parang, yung pang last na pang nila, hindi siya worth it. Oh, yes, very good. And I want to try the chicken. How's the chicken, ate? Nice, ah. Yeah. Medyo maasim. Mhm. Medyo maasim yung parang... Yes, lalab. Medyo maasim yung nila, yung chicken. Parang, siya sa Calamansi. Calamansi. Yeah. Or lemon. Yeah. Yeah, I think it's lemon. Yung egg, masarap yung sauce. And then, yung toko talaga nila, guys, yung parang lang. Simple. Mga ganisa lang itong toko. Ito. Okay. So, ito yung final na, last na na deliver nila dito sa bahay. Kaya na guys, humusga kung worth it ba yung $30 na na menu na food. Ayan. So, thank you guys for watching. And hope you enjoyed this video. Ayan. So, hope to see you again sa susunod naming video, guys. Bye!